E Hello mga bas, welcome back again sa ring channel sa inyong mga bago dyan. Nice to meet you and welcome sa inyong lahat. And maraming salamat sa inyong patuloy na nanood dyan at nag-share ng inyong mga comments, mga ideas ni news at uh, yung pag-reply din sa mga nag-comment dyan. Shoutout sa inyo, sana na sa healthy, happy and safe life yung lahat mga bas. We thank God for everything and we ask for forgiveness sa ating mga kasalanan and we pray na sana ibalik na ni Lord sa malang buong mundo. In Jesus name, Amen. Shoutout sa inyong lahat mga bas. Ikutin muna natin ang singsing. -sing. Ganon. -sing andito siya ngayon sa sunrise katabi ng star. So, meron dyan na malapit na makatagpo ng destiny. Or baka nandyan na yung destiny mo best. Kausap mo na yung ngayon. So, tuloy-tuloy mo lang. Go with the flow. Sa mga hindi pa nakahanap dyan, maghanap kayo best. Tuloy-tuloy nyo yan. Sa mga hindi pa nag-try doon sa Christian Filipina, subukan nyo mag-try best. Marami na tayong nakatagpo dyan na mga kapatid natang nag-click ng link dyan at nakatagpo sila ng AFAM ganon talaga ang dapat nyo gawin. Pag gusto nyo ng AFAM, lahat ng paraan gawan nyo best. Kung meron naman dyan, kung baga parang sinusubo na yung link dyan. Ba't di nyo subukan? So, yung mga meron na dyan, tuloy-tuloy uh, nyo lang yun best. So, diretso tayo magbasa sa isa sa nag-comment dito. Dito. Shoutout pala kay Proud Surigao nun. talagang ano na to siya. Thank you Lord na din ang masabi niya sa isang AFAM na natagpuan niya dyan sa Christian Filipina. Shoutout kay Sister... MM. Shoutout sa'yo, Bess. Yung masis mong babasahin ko ngayon. Hello, Ate Sally, yung afam ko po. Minsan, sumasama po ang loob ko kapag sinasabi niya na I only care for you, not your family. Minsan, naiisip ko na maghanap na lang kaya ako ng iba. Kaso, na, kaso naawa naman po ako sa kanya kasi gusto niya po ako makasama habang buhay at bumuo ng bagong pamilya. Maraming salamat sa simpleng comment mo, Bes. Pero ano yan, malaman yan. So, lagi kong sinasabi sa inyo na marami talagang afam, Bes, na they love you and you alone and not other or somebody else. Kung baga, yung parang ano sa kanila yon sanay kasi sila, mostly sa mga hindi kalahay natin, sanay sila na pagkaya na nilang buhayin ang sarili nila, kumbaga lumabas na sila sa bahay ng mamagulang nila at buhayin nila ang sarili niya, nila. At parang kahit kapatid nila, hindi na hindi sila nagtutulungan. Maliban na lang so, kung kailangan talaga, tulad ng Mr. Ko sa kapatid niya. Halimbawa, kung kailangan yung nandun sa Pinas si Mr. Ko, at parang meron siyang gustong iuto sa kapatid niya at kailangan ng additional cash. At uh, talagang nagbigay agad yung kapatid niya Pero syempre, bayaran yun best. Hindi tulad ng sa ating mga Pinoy Pag uh, mga kapatid natin nangangailangan Tulungan natin yan At hindi tayo maghintay ng kapalit Hindi tayo maghintay ng bayan Halimbawa, tumulong tayo ng 1,000, 3,000 sa kapatid natin Hindi natin sabihin na Ay, yung utang mo, bayaran mo na Kasi para sa ating kapatid yan Pag nangangailangan yan, tulungan natin at pag tayo namang nangangailangan, sila din tutulong sa atin. Pero dito, pag once na pera ang pinag-usapan, bayaran mo yan, te. Kasi pinaghirapan nila yung pera. Parang ganoon parang kumbaga, kanya-kanya, parang gano'n. Pero sa AFAM mo, best normal lang yan. Marami kasi AFAM na ganyan din. Marami ding uh, pamilyang na nawasak na dahil sa ugaling ganyan. Marami dito yan, best, yung mga ganyan na ikaw lang. Pati isama pa yung pamilya mo. Uh, minahal kita at ikaw lang. Pag once pinakasalan ka na ng afa mo, mag-focus ka na sa inyo. Kumbaga, sa mga bayarin niyo sa bahay, gastusin sa ba mga bata, out na yung family mo sa Pinas. Huwag mo nang padalhan ng pera, huwag mo nang uh, Kumbaga, wag na walang wag, wala nang mag wala nang concern. Nabubulol ako kasi ganyan talaga yung ano, hindi ko type yung galing ganyan. Kasi ano 'yon, parang ikaw lang 'yon at lalo na yung afam na yan, ayaw niyang mag-send ka ng pera. Maraming nag-away nang dahil dyan. Na mag-send ka ng pera sa family mo, tutulong ka sa family mo. I care about you. And only you. Kung, baga, kung magpadala siya ng pera sa'yo lang yan, huwag mong ibigay sa iba. Para sa'yo yan. At kung uh, kung baga parang nakatutok lang sa'yo, sa'yo teh, ganon. They don't care about your family or kailangan ng tulong nila. Eh buhay nila yon ayusin nila yon kung baga parang hello buhay nila yon matatanda na sila ayusin lang problema nila at nagcare ako sa iyo lang at uh, huwag mong idama yung sino-sino diyan kasi ikaw lang at uh, ayoko mag kung baga parang ayaw nila ng stress sa buhay kung baga ikaw lang at ikaw wag nang dagdagan kasi pampagulo lang yan eh pampagastos lang mga additional gastos lang yan eh kung baga itong afa mo best eh, obvious na lang na talaga na feel ko ngayon na hindi mo type yung ugali niya. Kasi obvious talaga, pag yan ang makasama mo best. Pinapakita na niya yung ugaling niya. Yan ba ang gusto mo? Nasami mo ba sa kanya na, My family are very important to me. And this is our culture. We do love our family and we always support one another. Especially when it comes to financial help pag meron tayo, tumutulong talaga tayo. Lalo sa mga magulang natin na walang trabaho, walang income at matatanda na. Lalo na pag may mga gamot silang kailangan, mga maintenance. Pag tayo ang meron tayo ang tumutulong ng taos puso, hindi tayo nagantay ng kapalit. At yung mga asawa dyan, yung mga foreigner dyan, dapat naintindihan nila yan. Hindi natin culture, yung culture nila na makasarili, kumbaga parang kanya-kanya. Na ugali natin mga Pinoy na mahalin ang pamilya. Part na yon At mostly sa mga foreigner, alam nila yon Yung apa mo, mukhang hindi pa masyadong open sa ganong, ano, ganong culture natin. Ipaliwanag mo yan best. Pag hindi niya mag yung ugali natin, at ganun pa rin siya, uh, ikaw lang ang gusto ko. Ikaw lang ang, ikaw lang ba? <laughs> ikaw lang talaga, te. Huwag mo na idama yung iba. Eh, pag ganyan yan ba, uh, so, ma mahirap yan. Marami dito ang nagkagulo ng dahil dyan at nagkahiwalay. So, ngayon palang lang prangkahin mo yan. Na, this is me. I love my family and I care about them. Especially my, my, my parents. Uh, when especially when it comes to financial help. If I have something, I work hard to it and help them. Kung ako, hindi naman ako hingi ng pera sa mister ko. Alam, alam ng mister ko ang ugali ko. Na... Matulungin ako, lalo na sa pamilya magmeron meron ako, tumutulong talaga ako. At ugali nila yan na kumbaga, buhay, meron na kayong buhay. Meron na kayong sariling pamilya. So parang focus ka na dito. Ang dami yung bayarin. Ang dami yung gastusin. May mga anak kayo. Ganon. Uh, ganun pa. Parang dito ka na. mag -focus. Pero hindi ubra sa akin yon Kasi lumaki akong ganito. Ang culture nyo, afam ka, hindi namin culture yan. So if you love me, you have to learn to accept my culture my attitude. If you don't, if you don't, then you better find your own kalahi. Find your own kalahi. Tingnan natin kung uubra kayo. Ganong fact. Ganong yun, best. Parang kahin mo yan. Sabihin mo na, this is me. And family are always part of me. So, sa mga akaw naman na mahal ka, maintindihan yan. At tutulong yan. So, itong sa'yo, matigas itong bes, eh. Matigas. <laughs> mag makunat. Mag-ingat ka sa ganyang ugaling bes. La kadalasan sa ganyan, yan ang simula ng hiwalayan dito. Kasi gusto nila, huwag ka nang tumulong sa pamilya mo. Huwag ka nang maglabas ng pera sa pamilya mo. Pag gano'n ang utak ng afaw mo, bes, mag-ingat ka dyan. Dapat maganda hanap ka na ng iba. Kung hindi ganyan ang ugaling ayaw mo. Kung ikaw yung taong tipong pamilya, part sa akin yan kumbaga hindi mo hindi mo kayang tanggalin yan kasi pag meron ako tumutulong ako sa family ko hindi, hindi ko galing madamot pag pamilya kasi part yan eh pero sa mga afam na ayaw nila ng ganon eh, mag-isip ka na ngayon best nasa nasa mga kamay mo ngayon ang desisyon ng kinabukasan mo ang daming afam, huwag kang mahinayin basura yung afam na, pampagulo lang ng isip mo ah uh, saan mo ba ito na-meet? <laughs> saan mo <to> na <laughs> Gusto ko naman introduce sa'yo yung ano, Christian Filipina Best. Baka nandun yung afam na para sa sa'yo. Yung afam na thank you Lord ang masabi mo. Marami namang dating site dyan. Yung time ko nag-search ako, sobrang daming dating site. Pero sumali din kayo sa mga dating site na subok na. Kumbaga marami nang nakatagpo ng okay talaga. So, sa Christian Filipina, yung itry mo rin sumali dyan best. Kung saan mo na yung afam mo, sa Christian ba naman yan? o sa ibang site. Uh, basta ano mo lang, try mo lang maghanap ng iba. Prankahin mo muna to. Na ganitong ugali mo, if you cannot love me for being who I am, then we're not meant to be. I want a man who loves me and accept me for being who I am. Uh, who loves me and who cares for my family as well. It doesn't mean he have to help, he have to support uh, financially support to my family. It only means he have to understand. If I have to support my family, I will work hard for it. I will never ask money for him. The only thing I need is he has to understand me. This is my culture. This is my attitude. Family are very important to me and they are very part of me. And that makes me happy. Kung ang sagot niya, te, ay ne, I don't care kung happy-happy ka dyan. Ang para sa akin is ikaw at walang iba. Ay naku, afam ka, basura ka. Paraming basurahan dyan. Ang daming afam, te. Ang daming isdang lumalangoy, best hulihin mo yung iba best. Maghanap ka. Ang daming afam na matino at thank you Lord ang masabi mo. Dito it's obvious na hindi thank you Lord ang masabi mo. Kaya nga nagtanong ka. So, huwag kang mahinayang ibasura to best. Prangkahin mo to at ibasura mo to kung ganun pa rin ang ugali niya. Kung mahal ka na afam mo, kaya nilang mag-adjust. Ano man ang culture nila, ano man ang ugali nila. Kung saan ka masaya, susundin nila yung best. Tandaan niya yan. So, Ko, hindi naman nila ugali yung ano best. Yung sinabi ko sa inyo na parang kanya-kanya. Kung baga, walang pakibuhay mo yan eh malaki ka na. Kaya mo na yung sarili mo at kung ano yung gusto mo sa buhay, magsikap ka at tuparin mo yon, at wala akong pakialam sa'yo. Parang ganun yun. Lumaki silang ganun. Kumbaga, independent sila, te. Hindi sila, te. <laughs> In independent sila. Hindi sila ganun na, hey, o oh, sige, bigyan kita ng pera dyan. O, oh, mayos ka. Kumbaga, parang ganun. Pero sa kanila kasi, sa atin, ganun sa atin, eh, tumutulong tayo. Pero sa kanila, parang, malaki ka na. Kaya mo nang solusyonan na ang problema mo buhay mo yan, ayusin mo. Parang ganon. Pero sa mister ko, kilala niya ang ugali ko at alam niya kung anong nagpapasaya sa akin. Kaya kahit hindi niya, kahit hindi niya ugali yung te, kaya niya mag-adjust. At kaya niyang i-balance yung sarili niya, yung ugali niya, kaya niyang baguhin para sa akin. Parang ganon, hanapin niyo yung afam ganon best. Ang daming afam na ganon. They love you for being who you are. Whatever makes you happy, it makes them happy as well. So, being part of your family, uh, supporting your family, as long as you have, at naintindihan nila yun, tutulungan ka pa nila nun, kasi mahal ka nila best. At yun ang hanapin mo. Sa afa mo, makunat. Makunat. <laughs> makunat best. Kanya-kanya, makasarili. Gusto mo ba yun ng ganoon? Tandaan mo, pag ito ang pinili mo, ganyan ang kinabukasan mo best. Pag nag-asawa ka na dyan, dapat out na yung family mo mag-focus ko na mag ka na sa inyo. Focus ka na sa sarili nyo, bayarin niyo, magastusin niyo, mahalin mo ang pamilya mo at uh, kumbaga lumabas ka na kasi sa kanila. 'Yon kasi ang ugali nila. Eh. Kaya ang afam niyo diyan, yung mga afam na meron kayo, piliin niyo yung afam na open-minded. Open-minded 'te, open-minded yung open-minded sila na naintindihan nila na gano'n. At kaya nilang mag-adjust. Yung mga afam na alam na nila, pinag-aralan pinag nila yung culture ng Pilipino. Na ano ba talaga ang galit ng mga Pinoy? So, galit ang galit ng mga Pinoy ay mapagmahan. So, mostly sa mga AFAM, talagang nagtatanong anong problema, are you okay? Uh, tell me something, tell me if you need something. Parang ganun sila. Kasi, naghahanap sila ng paraan kung ano yung talagang dahilan na para kailangan nilang magpadan ng pera. So, yung iba dyan, nagsabi ng ganitong sitwasyon. Minsan, hindi mo na sinabi ang sitwasyon. Ako, nung time ng kami ng Mr. Ko, parang nag-video kami, nakikita niya lahat. Kasi, at wala akong sinabing gano'n, gano'n, gano'n. So, katulad ng sinabi ko dati na pag nag Sabado Linggo, wala pasok, na video, video call kami niyan. Kausap niya mga family ko, mga pamangkin ko, kapatid ko. At uh, alam niya, pag ganyang panahon, pumupunta kami sa hypermarket, dun sa, syempre sa atin, hypermarket. So, kung saan at kung saan pwede maglaro yung mga bata, gano'n. So, nakikita din niya yon So, siya na mismo ang nag-isip na, I will send you a little bit money. So, hindi naman mayaman ang mister Ko. So hindi mo kailangan ng mayaman afam best. Kailangan mo masipag na afam. Afam, mahal ka. May pangarap sa buhay responsibly. Kumbaga hindi mo kailangan pagsabihan. Siya mismo nag-isip. Ganun ang hanapin niyo best. So si Mr. Ko, yung parang nakita niya yung sitwasyon. So sabihin lang niya na uh, I send you a little bit. Uh, I want to help a little bit from what you're doing. So parang ganun yon. so Sabi ko it's okay. I have money. I can buy what I want, and I can I can treat my nieces, mga mga pamangkin ko, mga ganon, mga nephews, mga ganong factor. So ang lolo nyo, wala ay insist parang uh, kunin mo yon na nasend -na ko na. Mga ito yung number. So ito yung mga afam na hanapin yung best. Kahit hindi man malaki ang kaya nang na ibigay, kasi marami din silang bayarin dito. Marami silang gastusin at nag-iipon din yan. So, sabi ko, oy hindi mo naman kaya, pwedeng isend mo pa balik yon So, make sure that you have something for yourself. And make sure that you have something for your savings. Parang ganun. So, si, Apo, si Mr. parang ganun ang ginawa niya. So, kahit wala siya sa kasama namin, dahil sa binigay niya kunting tulong, marami siyang nagawa. Yung mga bata nakapaglaro, dun sa mga laruan na may bayan, ganun. Siyempre, nag-enjoy yung mga bata. At naipasyal ko kung saan, ganun. At minsan na nag-grocery kami, naisama yung binigay niya. So, marami siyang nagawa sa kunting pera niya. At doon siya masaya. At yun ang hanapin ng afam best. Yung sa simpleng bagay na masaya ka, masaya na rin sila. At yung afam mo na ganyan, makunat yan best. Mahirap yan best. Sa so, pag uh, itong ganitong ugali, kasi marami pa rin kasi to Nasa sa inyo, pag ito ang piliin niyo best. Ang daming afam niya dyan ito yung panahon at pagkakataon ninyong mamili talaga ng husto. Mamili ng afam na yan ang gusto nyo. Na thank you Lord, dumating sa buhay ko Lord. Thank you Lord. Na wala talaga akong masabi. Kasi nasa kanya ang ugaling hanap ko. Yung afam na parang hirap siyang mabuhay na wala ka. Kung baga ngayon na nakita ka, naging makulay na ang buhay niya. Naging masaya siya, lagi siyang may time and effort sa iyo. Concern hindi lang sa iyo kundi sa pamilya mo. Maraming afam na ganun bes. Hanggang ngayon, marami yan. So, nung time ko, marami din yan. Pero, hirap matagpuan. Pero, pag yan ang gusto mo, kailangan sabay ang prayer dyan. Magdasal ka best. In God's name, nothing is impossible. And God makes all things possible. Kumbaga, syempre, kaya ng Diyos gawin lahat. At maraming paraan ng Lord para matagpuan mo yung afam na yon. At yung Christian Filipina dating site na yan, baka isa yan sa paraan ni Lord para matagpuan mo nanonood sa akin, ang afam na pinag mo. So, bakit di mo subukan yan? So, ingat kayo lagi mga best. Mabasa mo na ako saglit ng mga comments dito. Maraming salamat sa pag-share mo best. Maraming afam na ganun. Kaya, ayusin nyo ang pagpili nyo ngayon pa lang. Kay Carlene, relate ako. Maraming salamat best. Relate ka dun sa, <laughs> relate ka dun sa nahuli mo sa dami account. O, maraming ganun. Nahuli na, nagsinungaling pa. Hala, ganyan din sa akin, madam. Pa-advise naman po. Uh, kasi ganito sabi niya, di siya nag-chat sa iba. Tapos nung gumawa ako ng dami, yu, dami account, yun nga, nag-reply siya. Tapos di ko alam. So gano nag-reply si Afa mo, eh, hindi pa yun kontento sa iyo, best. May kulang. There's something missing from you. Kumaga, hindi ka enough sa kanya. Kaya nag-search pa yan. Ganun ang mga fam na hindi kontento sa inyo. Maghanap pa yan ng iba. So, basura mo yan, best. Huwag ka nang magpakipot-kipot dyan. Ang daming afam na matino. Nag-entertain pa yan ng iba kasi hindi pa yan komportable sa'yo. Hanapin nyo yung afam na kontento sa inyo. Ganon. All James Grande is... All James. Miss ko na talaga mga advice mo, Ate Sally. Super busy. Miss sa work, Ate Sal. But kami pa rin ang afam ko yung sa Canada. Ganun, ganun pa rin siya. Walang pagbabago. Sana nga mawala na tong pandemic. Ate Sal, I miss, you, I miss you more and Godless take care. Parang ito si ano, Si Sister Angie A. Ani, iba pala to siya. Si Sister Gina M. Yung mga nakatagpo ng mga ahom dyan. Shoutout pala kay Sister Gina M. Sister Angie A. Kayong mga nakatagpo dyan. Si Sister Tess. Yung mga ahom ninyo na seryoso. Sana yan ang yung mga destiny ninyo best. Kay Ploving Survivor. Ayay, paktay. Nasakpan, ta nasakpan talaga. Uh, talaga ang manuloko. Iwan mo na yan best. Iwan mo na yan best hindi yan totoo sa'yo 100%. Yung nahuling nag-chat pa rin sa dami account, nakipag-chat. Naka-relate dyan si Sister Carlene. Yung afam niya, ganun din. Nakipag-chat pa yan, best, kasi hindi yan kontento sa inyo. Kaya, ganun yon, Ganun lang simple yon. Kay Sister Josephine, abaw, good evening, Ate Sally. Hi po sa inyo. Hope po na nasa magandang kalusugan kayo, Ate Sally. Pwede po paikot sa inyong sing-sing. Salamat and take care. God bless. Ikutin nga natin, best. Salamat. Ingat din kayo dyan. Andito siya ngayon sa gitna ng broken heart sa kasa star. Ano ba nangyari dyan? Broken hearted ka ba before best? Katabi mo naman ang star. Maghanap ka best ng afam. Kasi merong afam na katadahana sa iyo. May ganong factor. Talagang mo totoo sinabi ko. <laughs> na feel ko lang yun best na sabihin sa inyo. Sana totoo yung sinabi ko. Kay sister Tess may me, Medes. Ganon. Hello si Sally. Salamin ulit sa... Uh, ulit sa vlog mo. Kung baga ka ulit sa salamat ulit sa vlog mo at marami kami natutunan lalo na sa mga payo mo uh, after na makinig ko sa isang nag comment about sa afam niya masasabi ko sa sarili ko na, gaano ako kabless na binigyan ako ulit ni God ng isang tao na masasabi ko na thank you Lord na binigay mo ulit sa akin after sa pag-aantay ko ng isang taon mag isang taon na pinagdasal ko at siya ang taong tinadhana mo para sa akin kasi never siya gumagamit ng mga bagay na magmura. Nagagalit lang siya minsan dahil pagod sa work. Kaya minsan, nagagamit ng mga bagay na di ko gusto. Pero never niya nagamit na magmura. Na insultuhin ako. Insultuhin ang pagkatao ko. Kahit pinadal, pinapad, nagpapadala siya ng every week na $150. Malaki na yun ba? Sa mga hindi pa nakatanggap ng ganyan, malaki yun na every week ganyan. $150 times mo sa pesos. Magkano ang isang dollars ngayon? Nasa 40 plus ata or 50. Kasi yung 1 euro ngayon sa Pinas is nasa 57 pesos. Yung 1 euro. Mas malaki kasi yung euro sa dollars. Pero yung $150 ang laki plus. Bless. Sobrang blessings yan ng every week $150 at lagi niya sinisigurado na ang kapakanan ko kung maayos kami ng mga anak ko at kung pagod siya sa work at may nasabi di ko nagustuhan talagang sabihan ko sabihan ko sa kanya ng maayos nasa loob ko, ng maayos sa loob ko at ang kagandahan sa kanya, pag alam niyang mali siya, agad nagsusuri. So, mabait talaga yung afam ni Sister test Swerte ka dyan, Sister test at uh, blessing yan sa iyo. Kaya, ipakita mo rin na importante siya at mahal mo siya. Ganun yon Kasi sa mga afam kasi, pag sobrang nagbigay na sa inyo ng time and effort, at parang nafil ni nila wala kayong pakay, <laughs> dahan-dahan na yung magbago best at maghanap ng iba. So, ipakita niyo rin yung the best new, the best that you can na hanggang nasa camera pa kayo, nasa LDR pa kayo, ipakita niya nyo na sa family na ganun kayo magmahal once na magkasama na kayo in real life. Kasi lalo yan silang ma excited na makasama ka at makita ka. Kasi ganun kang tao. At yun ang ini-expect nila. Kay Sister Proud sorry Gao noon, ayan ang sabi niya, Si Sally, salamat sa pagbasa sa comments ko. Tama ka dahil sa lagi mong masabi na Christian Filipina, kaya sumubok ako. Mag-log in On sandali lang ako doon, nakatagpo ka agad. Kaya go lang sa mga naghahanap ng AFA, makakakita talaga kayo dyan. So, makakita kayo talaga. So, salamat and we're happy for you, Sister Proud Sarigaunon. At marami pa rin ibang mga kapatid natin na nakatagpo na ng seryosong afam dyan sa Christian Filipina. Yung mga afam ninyo dyan na kung hindi kayo magkasundo, ibig sabihin yan, hindi, hindi yan yung destiny niyo best. Maghanap kayo ng iba, mag-entertain kayo ng iba. So, ganyan lang muna. Take care and stay safe sa inyo. God bless.